guys, it's me, Chikabengbeng. Yes, I'm back. Why? Because may gusto ako sa inyong i-share na product. Actually, hindi ko pa ito nagagamit. This is my first time to use this one. Kaya pagpasensyahan nyo na kung anumang mga reaksyon ang mapapanood nyo rito. Yan. Ito nyo naman, parang pa-fresh look tayo ngayon. Hindi ako magme-makeup tutorial or everything. Mag-start na tayo dahil gusto ko na siyang gamitin talaga. Yan. This is IPL Laser Multifunction Gen 3 Hair Removal. And maybe may idea na kayo dito. Yan. Home use hair removal device. I purchased this one last week. And then, ngayon pala ako mag-start gamitin siya dahil katatapos lang ng period ko, I'm avoiding some problems kaya hindi ko siya ginamit that time. Though, pwede naman siyang gamitin, pero mas maganda pa rin mag-ingat tayo. So, ito yung first time na magamit ako ng ganito. I'm not the type of girl na pumupunta sa salon or clinic para mga facial and everything. Pero, hindi ko alam kung ba't na binili ko to. Siguro dahil kailangan ko na rin. It's time. Yan, underarm reveal to. Dati talaga maputi yung underarm ko. I don't know bakit naging ganito. Nagkaroon talaga ng chicken skin kasi I always shave, pero wala talaga siyang chicken skin na lumalabas. Pero ngayon meron na. Aside sa balat ko dito, meron na rin siyang mga chicken skin and later makikita nyo. And papakita ko talaga sa inyo para yung review natin and makita nyo before and after nito ng process. Kung effective ba talaga yung IPL Hair Removal. Ayun na nga, ano ba yung IPL? So, IPL stands for Intense Pulsed Light. Ito ay hindi naman talaga niya aalisin lahat ng hair na tumutubo sa katawan natin, especially dito sa armpit and legs. Pero ang ginagawa dito ay pinapabagal niya yung growth phase ng ating mga hair follicles. Siyempre, pag mabagal na, less yung hair na tutubo and of course, mas magmumukha siyang maputi yung skin natin. And also, yung IPL na gagamitin ko ngayon, according to the shop, meron tong special treatment wherein it will make your skin look soft and smooth. Right? Let's try that one hanggang matapos ko yung journey na to, hanggang sa totally na nakuminis na yung skin or yung kilikili ko na mas pakinis pa sa mukha ko at sa mukha ni Marian. Yan. Bali, let's see kung anong magiging effect nito. Yun na nga, inside the box, ano ba yung mga inclusion sa box na to? We have this device, yung pinaka-laser talaga na gagamitin natin. Also, meron adapter. Kailangan natin ng power supply. And after this, meron din siyang kasama na shades or eye protector, of course. Kasi laser nga ang gagamitin natin. We need to protect our eyes for this. That's why they include this one. Also, dahil before you do this treatment or this procedure, kailangan nyo munang i-shave ang area na dapat mong i-laser or you want to treat ng IPL. Kaya meron silang inclusion na shaver. Ayan. Shave muna natin yung kilikili or yung part na gusto mong i-laser. After that, then you can do the process. So, ito yung 3 inclusions sa box. The device, eye protector, and the shaver. Yan. So, paano to gamitin? And then, let's start doing this one in 3, 2, 1. Ayan. Paano siya gamitin? Una, syempre, i-plug natin. After that, makikita nyo, pagka-plug nyo, may display area na dito. Again, this is the auto mode button. Pag pinindot mo to, mag-automatic may laser na yan. And then, this is the power button. Ang una ko munang itetest ay yung kilikili ko. And, ayan, makikita nyo na yung kilikili ko, yes. Judge it as much as you want. Ayan, nakita natin kung effective tong IPL Hair Removal. Is a home device kung mapaganda niya yung aking kilikili. Yan, ito yung kilikili ko. Yan, may mga hair pa siya. Meron pa nito, yan. Yan, shave muna natin siya, dapat. Be careful in shaving. Dapat walang sugat. Walang sugat. And while I'm shaving, bali, reminder, pag mag-laser kayo,
wag nyo dapat gamitin sa same spot. Like for example, nag-laser kayo on this part, dapat dito naman siya. Bawal siya ulit-ulitin. Next treatment naman. For first time user, you can use this device twice a week or every other day. Pag nakita nyo na bumabagal na yung pag-grow ng hair, pwede na siyang dalangan. Like, pwedeng once a week, twice a week, or 3 times a month. And then, pag wala na talaga once a month, okay na siya. Pero, according dito, sa mga napanood ko and sa mga natanong ko na gumagamit nito, bali, makikita mo talaga yung pinaka-powerful na magic after 6 weeks. 4 to 6 weeks, like that. So, yan. Kaya samahan nyo ako sa journey na to from day 0 up to that point. Pag gumanda na to. Yan. Ayan yung kilikili ko. Sana all makinis yung kilikili. Ayan, let's start na. I-on na natin to. So, power on. Ayan, narinig nyo? Parang may exhaust siya dito. Hindi ko muna siya gamitin. Dapat mag-wear muna tayo ng 10. Ayan, katangusan yan, girl. Ayan na, ready na. Kailangan pawisan yung kilikili ko. Wait lang. Yan, so I'm ready. Nakita nyo naman yung shots, di ba? 900,000 emerald. Ayan yung level niya, nakikita nyo. Level 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Ibig sabihin, todo powerful na yan. Pero syempre, level 1 lang tayo. Hindi tayo ganun ka strong. Yan, level 1 muna tayo. So, pag pinrest ko to, automatic mag-laser yun siya. Dito muna para matesting ko kung masakit. Ay, wala. Joke lang yun. Nagulat lang ako kunyari. Okay lang pala. Hindi siya masakit. Bali, adjust natin sa number 2. Mainit lang siya. Parang something lang na Di ba dito yon? Dito naman tayo. Yan, number 2. Wala rin masakit. Mainit lang siya, pero wala lang. Number 3. Dito naman tayo, medyo mataas. Mainit siya. Nakakakiliti na mainit. Walang sakit, promise. Level 4. Wala din, ang galing. Ayoko muna sa 5, tsaka na pag-strong na ako. Balik tayo sa 1. Doon na tayo nagagamitin sa kilikili natin. Ready na ba kayo? Because I'm so nervous. Hindi ka na titignan. Uy. Ala, natapos na yung isang kilikili ko. Dito naman. Ang liit kasi ng kilikili ko. Basta naman kayo dyan, mga books kilikili. Tada! Tapos na tayo! Ayan. Makita nyo, hindi pa naman siya agad. Magic? Meron pa rin talaga siya. Bali, yung laser na yan. After mong mag-laser, you need to use cream or gel. Like this one. Ayan, naggamit ako ng aloe gel para mas maganda yung effect niya. After, lagyan mo siya. Kahit saan part kayo maggawa, pwede kayong maglagay ng cream or ng gel to moisturize that part. Kasi pwede siya mag-dry and di mo alam yung effect niya. Or baka mangate, kamuti mo. Please avoid scratching the skin, yung part ng skin na ni-laser natin. Also, wag muna tayo magsuot ng mga mahigpit wherein magkakaskas yung part na yan, lalo na pag sa kilikili and also sa legs. Yan. Again, today is Saturday. I will be using this again on Monday. Kasi every other day ko siya pwede gamitin dahil first time user pa lang tayo. For any questions, pwede kayo mag-comment. And of course, pwede kayo mag-subscribe. Huwag na kayong mahiya. And like nyo din yung video na to for more updates. At that's it mga kachika. Bye!